Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo. Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Realize true confidence and real. Yes, good morning. Biyernes ngunyan 23 kan bulanin Mayo 2025. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Ama. O dyan baga sa Kwasay Parish sa Barangay Dapdap kan Legazpi and sa Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque, Daraga. Pasalamat sa mahal na Senyor Santo Cristo asin padagos maghagad nin bendisyon, giya i proteksyon. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention tayong amigo sa tuya man na amiga. Si Madam Beth Munoz di Makulangan. Yan, kumplean nyo ata niya ni Madam Beth, former city councilor. Madam Beth Munoz di Makulangan, happy birthday tabi siya sa imo. Kumusta man kay sa Roy na di Makulangan? Programa ng Tingog Kanbanwaan, minapasalamat. Kasuhapon si Sayso nagbapak virak ako. Si Sayso ko niyan tabi si Andy Mar. Thank you so much, Andy Mar. Bueltada sa nakitang alas 7 ang banggi. Balik kita digdi alas 11 yaw na. Nag-inom sa ng tubig, duman pa ding nalbuda nagpupo. May mga pinag-asikaso kaya duman ako. Happy birthday tabi, special mention man sa amiga ta. For so long a time, ang sa kuyang ka-table sa Magayon Festival Padignal. Sinasabi ko sa iyo, V27, Manay Selmang Bahoy. Nagbe-birthday ka palan Manay Selma, pakuya-kuya-kuy ka dyan na ikang ribok-ribok. Birthday mo palan ngon yan. Oh, happy birthday Manay Selmang Bahoy. Pag yaon na so lagatok sa folk, so folk rock and country, buda yung mga hitback na mga banda. Kami nang duwaw ni Manay Selma nagte-table. Duman sa Magayon Festival. Manay Selma, happy birthday tabi. Kumusta ang tropa si si kunyan si Mading Maybel, buda si Pading Ayan, kumusta na? Sagkod si dating Kapitan Joy Nabahoy. Sir Joy, morning. O yan, happy birthday man. Anday ko lang aram su pangaran kan mahal na esposa Padingnal ni kunyan ni Sir Popoy Balmez. Aba, nagbe-birthday ngunyan yung the only lady ni Sir Popoy Balmez. Madam, pardon day ko nahapot su pangaran ni Madam yan sa JRB Tire Shop, Battery Shop, Calibration Center. Happy birthday tabi, mabuhay kamot yan Sir Popoy and Madam. Happy birthday Madam. Mga paraan tabay tayan tabi dyan sa JRB. For so long a time tabi. Sagko na nagdakula sindaan, dakul na kakaiguan ng trabaho. O may mga brand yan sa nasa Lapu-Lapu, tulo ang branch ninda. Igwa pa sa Tabaco City, Ligao City, Naga City. Sa Albay District, nako, Sir Popoy. Sabi ni Manay Selma, magdigdi katamay balidbid o iba mo nga si Bunjing buda si Padingnal. Si Ramon pag binalot ang balidbid pagliluto kay ni Manay Selma, mainit-init pa, makusit ka ni sutama sana tapos kakaunong minatunaw sa dila Padingnal. Sizzling balidbid.
Yan, happy birthday Manay Selma, no? And yan sa the only lady ni Sir Popoy Balmes. Good morning sa JRB Battery Shop, Tire Shop and Calibration Center. Sagkod na kitang 10:30 programa ng Tingog kan Banwaan. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Siyempre, yung mga listeners niya to dyan sa Mater Salutis College Seminary kan Sipi Daraga Albay. Sundo bang dyan pag-antabay sa gabos na programa kang DCGB. Mabuhay ka mo dyan sa Mater Salutis Seminary dyan sa Sipi. Sa gabos na taga Sipi Daraga and baging sa Market Site. Good morning kay Mayor-elect Vic Perete, MVP, and incumbent Mayor John G. Hausian. Daraga pag daraga sir ato limbar kada ta. Pasir naman ako diyan sa imong warehouse, com office, bodega sir ato lim. Maray na aga sa Petron Tap Gas Gasul. Morning. Katuwang ko ang Mega Force Patrol pading o Jomar sa First District. Morning man dyan sa mga taga-tabako ha. Napaagi kita dyan sa tabako kaswapon kundi saglit lang ano. Yan. Morning dyan sa 106.9 WGB-FM, Sir Dex, SM Dex, and sa Men and Women kang 106.9 Elvis Precisely. Kumusta ka dyan tatabes? Tapos sa paraan tabay. So amigo ta dyan sa tabako pala si Sir Jimmy Jersbacks kan ano ba yun? Molave Cafe. Sir Jimmy, long time no see. Amigo tan German. So ama baga ini ni Melody Jersbacks ano? Amiguhon tayong maray. Kan buhay pa kayo si Yoming Padingnal. Dumang kami sa Gasthof with Yoming ang kampang ni Yoming. German, Aliman. Katong Yongmin. Pading Jomar ang yaon dyan sa 2nd District. Pading Alarmario, katabang Angel, Joshua, and ni Karen. Manibela Henry Mata, siyempre ang walang kakupas-kupas, the ever-dashing chief reporter pading Jimmy Nasalita. Ansaro man sa mga dayupot na amigo ni News Director Emeritus Edwin Peralta. Pading Nalbaldo siyempre in the house, Master Control, Newsroom, News Direct Mar, salamat Andy Mar, Papa Mar, ano? And John Matthew Balyaran. Pagkatapos si Madam Shaleron and Nicole and Gloriani. Si Sumada Nindayan kasabay si Jimos Barrios ha. Yan na mga baretang nadadagog dito sa radyo, nababasa sa samuyang social media portal DCGB News Online. Sinda nagsurumada kan pati si Jimos Barrios with Jerome Nico Martinez sa IT. Maray na aga, Senyor Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Siyempre, ang sa tuyang amigo, friend, dahil kakupas-kupas. Si Migong King Reginaldo. Ako man po, si Pio Fernandez, ang sa Indo po Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning! Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Maray nga ni ipadingnal ni mo taday nagdadakula ining garikulatoy ining yaon digdi ko sa walang mata. Day man ako na ni-rip. Pag mata ko kasuhapo na aga, bata sibot kita pag pasiring sa isla, nagagatol. Munan ko gari makulog-kulog. Pikon ko nag-ubag-ubag ng diit. Anong bulong kay ni Jerome? Di man ako na ni-rip. Ako susini-rip. Ini sa wala kong ini bata
Several years ago, nagpa-operahan ako kaini dyan ki Dr. Pardiñas. The best man na amigo ta. O dyan sa Bicolay Center. Inoperaran ako dyan padingnal. Dining mata kong ini. Maranya taday marunda ko lay salamat sa mahal na Senyor Santo Cristo. Man ako na ni Ripi. Ano ni King Reynaldo? Buda Sir Jason Gomez po yun. Bueno, nagkaperang kunya na si Mana Aldaw na piga para harapot man kita kan sa tung amigo dyan, yung mga listeners man kan tingog kan banwaan, ano. Pero for quite a time, dahil nga na kita deliberate, dahil nga na kita nagpapara-istorya kan manangod kan elecciones digdi sa Albay. Ano, sabi ko, settled na. Igwa na kitang nailihir, kongresistas, gobernadores, gabos alkaldes. Pero, igwa kaya ning, insofar as I am concerned na ang pigbabasaran ko, so mga nagharapot sa sakuya, igwa ning kunya, halang kaw na level ning uncertainty and kumbaga anxious, padingal nagapot, ano ang mangyayari? With this development na bigpiga para sabi na may pighampang pangkaso si Governor-elect Noel, anong mangyayari, na proklamar na, what will happen, matukaw, di sige sabi ko, tabi primero ipasabot ta, istoryahan ta, kanon ta ini, we take this matter as fairly objectively and factually as possible. Disregarding any political belief, inclination, and affiliation. We discuss it cold as cucumber kung ano ang sitwasyon. Ngunyan, factual, as in kung ano, ang pigsasabi kan lay. We disregard political affiliation, inclination, belief, and aggravation, tabi. So, di naghapot kita sa satuyang mga amigos sa sirkulo kan lay, so mga abogados na sa totoo, habo naman nila magparataram nga ni on-air, magparapamidbid, kundi pig-explicar man sa to, kita bilang layman na maluya man ang pagsabot kaan, pipaliwanagan kita. So, uni po tabi yan, magdago kitang maray igilid taan sa tuyang kumbaga political inclination, belief, affiliation. We go to the facts muna and we go to what is there in the spirit of the law. Yan. Now, primero tabi baga we have facts nunya na proklamar na po si Governor-elect Noel Rosal. Pigahalat na sa natabi, informal na pagtukaw, toma posisyon, comes in katapusan kan June and July, duro-diretso na po tabi yan. And nakapag-comply na duman sa procedural matters na proklamar na po kan Provincial Board of Canvassers, despite na igwanin na objection baga ka ito, diyan sa sa sangguniang panlalawigan kung saan pinag-hold so canvassing kan sa provincial level, pero pinaggilid kan Provincial Board of Canvassers, no merit, sabi ni Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang satuyang election officer kan Albay, daing meritos objection, kaya nadagos, proklamasyon. So, check. Yan. Nasunod sa sarong procedure, legal procedure, check na proklamar si Governor-elect Noel Rosal. Then, what's next? Nagsumpa na sa sarong competent authority, sa sarong judge yata dyan sa RTC, nalingwan ko lang so pangarang kan honorable judge. Pardon my kunyan, my being forgetfulness o day ko masyadong na So check giraray so ikaduwang procedural matter as per imposed by law na sinunod ni Governor-elect Noel Rosal. So hahalatuntan na lang tabi, so formal na pagtuma posisyon, and in fact dyan nga ni sa Kapitolyo Padingnal, kunya na, sige-sige na po ang preparar kan transmission. Kumbaga, so, what transmission? Pwede man na transmission. Transition and transmission of power. Ma-transition na masalida and ma-transmit na po kang kunyan, kan poder. Igwa na nga ning pinagdilog si Governor Glendaong Bungaw through executive order na
transition board kumbaga rokaan pinagprepara na gabos-gabos dokumentos tabi anong kaipuhanan, ano ang aabutan ni Governor-elect Noel Rosal, and ano ang mga dapat nagibuhon formalmenteng pag turn over kay Governor-elect Noel Rosal. Now, so that is a fact. Now, ang pigaparahapot sa tuya, anong mayapiyo ang ining so mga pighampang baga na kaso so sa ombudsman na igwa na pong desisyon baga sa ombudsman, and ito naman so sa COMELEC baga so disqualification. Okay, arog ka ini. Factual na naman po kita. Factual. It is a fact na talagang igwa pa ning kaso na nahahampang si Governor Noel na pendiente pangunyan ang mga desisyones. Okay. Inutunta tabi ining so sa ombudsman. Okay. So sa ombudsman baga ang kasong pinaghampang niya duman, kanso enot pa kan 3 years ago baga kan magi siyang gobernador kay ito. Didinara niya baga si Engineer Ibo dyan sa Provincial Engineering. And pinag-questioner sa kay ito. Taday nga mapupwede anta si Engineer Ibo, ang plantilya is City Engineer kan Legazpi. Di nga pwedeng mag-asumir anduman sa kunyang probinsya. So sa madaling sabi may nagreklamo, nagdesisyon sa ombudsman. Nagdesisyon sa ombudsman na may nabalgar talagang prosedimento, and ang desisyon kan ombudsman is ining dismissal sa pwesto. Tayo manan so nakapalaman baga sa lay na penalidad kung nabalgar ang arog ka ining ngaya provision kan lay, uni ang penalidad kaan dismissal from public service plus igwaning nakakabit na ang apod kaan accessory penalty. Yan. Itong accessory penalty na dismiss ka sa trabaho sa gobyerno, so accessory penalty is perpetual disqualification to hold public office. And due notice, nagkararesibi man iyan ni kampo ni Governor-elect Noel Rosal, and an sa iya man na battery of lawyers, nagpipiparar man, siyempre kan gabos-gabos, and padagos ko niya nag-defense man kan sa indang lado. Now, igwang accessory penalty na perpetual disqualification to hold public office. Ito ang duman nagiging interesante ang mga albayanos, at kita yung man interesante. What will happen? Ano man agad? So, this is very interesting. Susubaybayan ta kung anong kawat ka ini kanlay. Makakaukod na makita ka ni. What will happen talaga? Kung igwan ni na desisyon sa ombudsman na dismiss nga ni baga si Governor-elect Noel ka ito, and ngunyan governor siya nakasumpa, igwaning perpetual disqualification to hold public office. Ngunyan, diyan sa tuyang pagkipag-ulay sa mga abogado, schools of thought na nakukuata sa ining sirkulo di abogado, ang sabi, pag iyan ngaya, igwaning accessory penalty na absolute disqualification to hold public office, iyan ngaya, igwanin mga desisyones ang Korte Suprema, and baging ang DILG, igwanin na direktiba ka iyan kay itong panahon nga ni Director ni Secretary Anyo na iyan nga ya, although gusto ako na i-take note ta ini bako pa po yan final. Yan, bako pa final. But although not final, sabi kan mga schools of thought na nakukuha dyan sa Sirkulo de Abogados na nakakahuron ta. Ang sabi ninda, it is executory. Yan, gustong sabi yun, pwede nang i-effectuate. Executory nga ni. Pwede nang i-effectuate. Now, and halimbawa, bagay mag-appeal, and sigurado naka-appeal baga sa grupo ni Governor-elect Noel Rosal. Nag-appealar, manungod sa desisyon na iyan. Iyan nga pag-appealar, it will not nga stall. Gusto sabihin, it will stall. Dahil mapupugulan na pagiging pag-effectuate ka iyan. Ang pagpautob ka yan. Dahil nga yan mapupugulan na pagpautob ka yan. Although, that is not nga final. Yan. So, yan po tabi, school of thought na nakukuha niya to, duman sa mga nakakahurong tama na abogados. Duman lang iyan nakukuha niya itong kanano. Although nga yan, igwaning araw ka na desisyon, nag-appeal, it is not nga final. But, ini man niyang isipon ta. Daing ngaya iyan, itong pag-apilar ngaya, daing nga mapupugulan, itong sa pagiging executory kan penalidad.
Yan. So yan ang hahalaton ta aram nindo ang battery of lawyers man kan ni Governor-elect Noel Rosal, igwa yan ng depensa legal man on how to attack ining araw kay ning school of thought man sa da nagluluwas diyan sa tuyang mga nakakahuro na abogado, igwa man yan ng depensa tabi. So hilingon ta which will prevail, and interesting enough is ining June 30 kung ano mangyayari or before June 30. So kung magpa-effectuate bagaan ko niyan ang ombudsman, ordinan ang DILG, kung kaipuan pag mag-orden, or kung day na kaipuan mag-orden, what will DILG do with this present situation? Iyan ang mga dapat tapang susubaybayan. Anong mangyayari? Ano po? Yan. Tapos ano pa ang mangyayari ta? Nakasumpa na baga si Mayor Noel, na proklamar na. Iyan tabi. So iyan ang mga pinagpaparaharapot pa sa stuya. Yan ang nakukuata at least na explanation man hali duman sa mga nakakahuruntang abogado. Iyan manunungod duman sa desisyon pa sa nakang ombudsman. Okay. Igwaning decision sa ombudsman, dismissed ka sa trabaho, and igwang accessory penalty na perpetual disqualification to hold public office. Pag sinabing perpetual, habang buhay na, dahil ka makakapot ng opisina di gobyerno, ilihido man o bako. Yan. And iyan ngaya, bako final. But, executory na ngaya. Yan. So, hahiligon ta, kung may magkulkug ka man sa ombudsman, na ipa-execute na, hilingon ta. Tabi. And the possibility is, managad, pwedeng dai makatukaw or pwedeng diretso. Pwedeng mapugulan sa pagtukaw. Yan, arugaan, mga duwang bagay na hihilingon tatabi. Pwedeng makatukaw por sobre kan being executory in nature kan desisyon na yan, tabi, kan ombudsman. Yan, ano po. Now, igwa pang saro. So duman naman baga, may TRO na ko sa Governor-elect Noel Rosal sa Supreme Court. Ano ining TRO ini? So Supreme Court, balikan ta ano, may TRO ngunyan ang Supreme Court. So TRO, pigdidirihiran so Comelec. Rumdog nindo baga ka itong so, bago pa, itong so naga-file na baga kan mga COC and ma-imprenta na kan balota. Yan. Igo bagang direktiba ka ito so Comelec na nag-iimponer na ito ngayang may mga kaso na pinagdesisyonan na kan ombudsman na dismiss ang sarong ilihidong opisyal asin tinangka sa pwesto, dahil nina ngaya isasabay sa balota ang ngaran. O di siyempre, sugod po man ni Governor-elect Noel, nag-seek ning legal remedy. Isinangat sa Korte Suprema, naghagad ning TRO. Nakakuha ning TRO si Governor-elect Noel Rosal. Ang sabi kan Supreme Court, oy, Comelec, dahil ka magibukaan. Dahil ka magibukaan. Isabay mo si Governor Noel sa lista kan balota. O di nakasabay si Governor-elect Noel. Kaya baga nakakandidato, and subsequently ng gana, nakasumpa, pinagproklamar. Pinagproklamar, nakasumpa. Yan. So iyan po ang naging liyabe. So TRO, iyan ang naging liyabe kung natatangon yan, Governor-elect si Governor Noel Rosal. Now, question naman, what will happen if yung TRO i-lift kan Supreme Court? Bako, kung igwa dumadin magtrabaho sa Supreme Court, i-lift ito na iniong pagbabawal din sa Comelec na dahil isabay si Governor-elect Noel Rosal sa balota. So, kung mangyari ang school of thought naman na nakukata dyan, ang mangyari is, so sa iyang ngayang kandidatura will be, from the very beginning, dai nin bisa. Dai siya kasabay ngaya sa eleksyones. Kaya maski binuto ngayon ng kadakol na personas, naging mayoriya, dai ngaya ito on round ta, in the very first place, so kandidatura mo, bako valid. Yan. So, yan po tabi ang hihilingon ta pa. Sagkod mo yan, naghahalat ang publiko. Very interesting ining mga masunod na aldaw kung igong mangyari. But, sa ngunyan, factual naman kita, proklamado si Governor Noel, nakasumpa na sa duly constituted authorities. Mahalat na sana
kan pagto nga posisyon. Now, in between that period tabi, hiling takon anong mga magluwas naman dyan na legal battle because of that situation. Sana po naintindihan kan kabus ang sa tuyang paliwanag. Yan po. So, kung halimbawa mainot na magpaluwas so ombudsman, i-effectuate itong so sa indang desisyon na dahil ka ngaya pwede magkaput ng pwesto, yan, sisay ang masalida. O sa mga school of thought sa mga nakakuata dyan, it will be ngaya Vice Governor Diday. Kung sutiaro naman sa Supreme Court ang i-lift, who will ngaya succeed? It will be ngaya Congressman Joey Sarte Salceda. Tananata. So, kandidatura in the very first place ni Governor-elect Noel Rosal is void. Daining bisa kumbaga. So, iyan ang mga nakakuatang schools of thought sa satuy ang mga nakakahuro ng mga abogado. Yan tabi ha. So, interesting enough tabi na subaybayan tayo ni kung magkaigwan naman ng bakbakan ng legal wits and wisdom, pero sabi tanangan ibaga, gabos kita, we should succumb to what is the spirit and intent and rule of law. Yan. Bako itong sukun ano ang sa tuyang kagustuhan, kung ano kagustuhan kan mayoriya, kung ano gustuhan kan kagabsan, na bako po nasususog sa lay, day pwede an maluwas kaan anarkiya tabi. Halatun talang po tabi, and we treat this one day at a time and as cold as cucumber and as objectively and fairly as possible. Yan po tabi ha. Napaunrahan ko na kamo. Factual po yan na mga nangyayari, daining kulang, daining labis, ipinaglatag ta anong sitwasyon, ano sa mga kaso pighampang, ano sa posibleng mangyari, base sa mga schools of thought na nakukuata sa mga kahuruntang abogasiya, abogado, and kung ano ang nakapalaman sa lay, kung inian mangyari. Yan. Halatunta na lang po kung sa ina naman kita dadarahon kan masunod na kabanata kan istoryang inidigdi sa satuya sa probinsya ng Albay. Ano tabi? Oras Pilipinas, alas 9:33 nin aga. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya.
Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tingog Banwan. Pio Fernandez. Sige, thank you so much Tabi Padingnal. And duman sa naka-apresar po kan sa tuyang pagpadalagan kan istorya. Salamat. Salamat. Duman po sa medyo day na kukumbinsir. I beg my pardon Tabi. Patawad na lang po. Pero we are doing our best as objectively and as fairly as possible. Dipisil baga paano pag sabi na nga ni igwa ka ni kaya nga ni sabi ta baga regardless of any political belief and inclination, pinagatukarta ito as straightly as possible Tabi. Aram ta igwanin mga day mauyon maski ano pa man, pero yan ang sitwasyon factual. Yan ang sitwasyon basado sa lay Tabi we respect it much Tabi man sa indong apresasyon sa tuyang pagpadalagan kan mga istoryang andigdi sa programa bueno, may mga istorya kita diyan sa luwas. Isihon taan bit-bit na informasyon ni Karen Nicole Ala. DZGB On the Spot Report. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Live kita ngunyan digdi sa Kapitolyo Provincial. Kung sa inato para niya to ana hepatura kan Legazpi City PNP na presenteng itag sa irarong sa magkakanigong orientasyon ining mga kaubenesan sa aktibidad na may titulong Launching of Kabataan kontra Kriminalidad Asin Youth Forum. Ngunya Tabi Sir Pio, magkakaurong ka sa linya si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang tagapagtarampan ni PNP asin aputon ka daw kung para sa ilbuda ano ang kautuban kaining obstacle sa aktibidad. 30 Pio Tabi ang samuyang
Boss Pio, good morning sa trabaho mo po. Yes, sir. CPJ, good morning. Long time no hear, tabi. Kumusta na? Marina aga tabi Sir Pio. Opo, salamat sa oras. So, ano tabian ko nan objeto kan sa tuyang aktibidades na yan? Go ahead po. Ayo po, binilog po ng kabataan kung pagpinildan. Hindi po sa Sunodgan Legality. So, kaya yan, naglangsing pagkita ngayon daw. And may kasabay na pong purong hindi sa ginigibot ang paligto sa mga kabataan dito sa Pasinanta Station. Ay, opo. Kabataan kontra Kriminalidad, KKK. Yes, opo. Opo. So, anong kunyan? Anong objeto ka yan na pag-launch tang iyan tabi, sir? Dakulang bagay na nakakatabang pa po sinda sa barangay dahil sinda na kayo sa mga barangay and saro ining bagay na sa pagikay ning lecture nagiligibutan mo niyan makakaintindi yun ba and magiging additional na kaaraman nila na sa pag ginigibutan mo niya lecture ng ngayon. Ipo. Ano ang magiging partisipasyon halimbawa after kan sa tuyang launching naan, ano ang sa tuyang parang endpoint na gustong mangyari tabi? Yun na po. So saro sa input po ining lecture na ginigibuta kanang pagdumang po sa barangay aramin na po na anong papiligas sa loob ng barangay. Yun, oho. Magiging parte sinda kan ining so pag monitor, pagtabang sa ining pagtauning informasyon. Bakulan po siguro yan at least aware sinda kung ano ang krimen na nangyayari sa ng lugar. Ayun, oho. Kumbaga, self-protection and pagtabang sa komunidad. Yes, opo. Ayun, opo. Di, pagkatapos ka yan, ano ang responsibilidad ka ining mga pigpapatraining do? Makuan masida sa mga barangay para ma-re-echo? Aside po kayo ni may kapit sa 20 maybe pagkakaiga po parang kasi lating pa lang po yun so may nakula pong aktibidad sila kapit sa 20 maybe po kailan yung mong gigibot sa may partikat pa din. Okay. So kabataan kontra kriminalidad. Mga more or less pirang yaon dyan tabi, Sir CPJ? Ano may po more or less nasa 101% po. Oho. Ano ang range kang mga edad kang yaon dyan, over? May abuto na po ng mga siguro mga may 27 na siguro po this year. Iyo po. Pero most likely po mga 18. Igwa na sinda ka aning nagkakanigong kung discernment tabi, sir. Ano po? Yes, opo. Opo. O di sige tabi, sir, kung igwa ka pang gustong idagdag, hali man na mga informasyon sa hepatura sa komandansya kan Legazpi PNP, we will listen. Go ahead, tabi. Ayo po, ano lang, sa podcast na PNP, always lang po pagkabagan sa hepatura, iwasan talaga po ito fake news nainot na sa social media. Mas maray po siguro ni Sarah na nasamuya para maraman na po ano po ang tunay na nangyari. Iyo, tabi. Oho. Salamat tabi, sir, and mabuhay ka and ang LCPS. Salamat. Thank you very much, sir, for video, and good morning. Good morning. Sige. Yan tabi sa tiyo ang tinugman niya Sir Carlos Panyo kan Legazpi PNP asin na mga dagdag na istorya hali dito sa luwas karan ala distributed. Salamat, Karen. Hali po dyan sa Kapitolyo Provincial. Yan, talking about Capitol, si Governor Glenda Bungaw, buwinason mapadingal kay ribaten sa hanap buhay, broadcaster man sa DCRC kay ito, and in fact sa tabako, igwa, yung parang, igwa pasinda dyan ng FM station man, naging gobernador, para da pigdalaganan, busy gobernador, naging gobernador, niya ko yung bagatabi, talagang nasa destino mo niya ko, nasa palad mo, ang tidingan niya ko, Glenda Ong Bungaw, G-O-B, Gob. si
Glenda, good morning tabi isay mo. Naging gobernador ka tapos ngunyan magiging kang vice alcalde kan Tabaco City. Yan, tanangga naman baga. Nagkalaban si nagda sa pagka-vice gobernador si kunyan si kinatawan Vic Siga Jr. Magbarkada man ng duwang ini. Maski anong mangyari, perdi o gana ngayon, magbarkada kami. Yan ang duwang-an. Para yung mga taga-Tabaco, ano. Sige, di may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Ramon ta daw ining bit-bit ba na informasyon ni Angel? DZGB On the Spot Report. Angel, what's happening man tabi? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdagtang bareta, pigahalap na sanakan Maritime Industry Authority o Marina Bicol ang feedback kan sa ilang counterpart na ahensya sa Visayas area as in Philippine Ports Authority kung handa as in kayang mag-akomodar ng darakulang barko as in sa kayan pandagat. Ang mga pantalan sa may parte kan Leyte bago dagos ng aprobaran ang special permit na pighagad ka nagkaperang shipping company sa rehiyon para sa dugang na biyahe ngunya na may kadifisilan sa pagtransportar ng mga bihikulo pasiring sa Visayas as in Mindanao area dahil sa nagpapadagos na pag-irahay kan sa Luanico Bridge. Ini ang pahayag sa DZGB News ni Maritime Industry Authority o Marina 5 Regional Director Sir Maximo Banyares kung sa inag na i-anunsyo da Sir Pio kan DPWH na ipapararong sa pag-irahay ang tulay na ito, tuloy siyang nakipag-coordinar sa mga shipping lines. At na nagsumitir ng aplikasyon para sa special permit panadugang na barko ang Santa Clara Shipping Line na may biyaheng Tacloban, Basay, Samar. Aladad ang problema Sir Pio, dahil ni natugutan dahil support kan Basay, Samar day panghanda na mag-akomodar ni darakulang barko. Para mo, Angel, very timely ang sa imong report kasi bagong aga duman sa tuyang mga monitoring sa national level, pinaghuro na yan na alternative route. Maging so kunyan, so Chamber of Commerce kan ining Samar, pig-interview man kasubago, iyon ang pinaghurunan. So mga alternative routes na maproponir ang PPA and yung Marina mahalat kan ining so pag-endorso kan PPA so Marina yung ma-aprobar mo yan so Marina Bicol palan igwa naming findings kayan over. Apo Sir Pio. Ano ang findings ninda? Igwa naman ano nang nangyari? Igwa na talaga ni nag-apply para sa alternate route na mahali sa inaport digdi sa Albay? Igwa na po Sir Pio kaso hapon na hapon huna ko yaon ka makakauron ta ko taan na si RD Maximo Banyares. And sabi niya, mapa-recorded na lang ngayon ako. May mga bisita man siya. Pero kinonfirmar niya Sir Pio na after ka itoong ipaluwas po so anunsyo kan DPWH na under construction nga ni sa San Juanico Bridge, nagkaigwa na siya ng inisyatibo na makipag-coordinate sa mga shipping lines. And nganing nagsimbag sa iya, ining Santa Clara Shipping Line, may biyahe ini Sir Pio na dyan sa may partikan Patnog, Tacloban, Basay, Samar. Dahil na maagi sumang, pwede nang darahong kang kutaan na mga nag-aagi duman sa San Juanico Bridge, sa darakulaon na kunyan, mga delivery vehicles, Opo. Pwede kutaan ng ikarga kang roro. Ang problema, Sir Pio, support kan Basay, Samar, day pa da po handa na mag-akomodar ka itong dakulang sukol ka na mga barko sa ining Santa Clara Shipping Line. Yan ang problema. Kaya problema ngunyan Sir Pio, decline mo na para mientras itong special permit na itong sa rutang ito. Dahilan kay ni Sir Pio, panibagong permit naman ang pick-apply kang Santa Clara. Hali naman ini Sir Pio dyan sa may Matnog, pasiring sa Maginoo, pasiring sa Palumpon, Leyte, and then vice versa. And then sa ngunyan, kasuhapon nga ni, sa pag-uhuron ni RD Banyares, nakapag-sumiter na da po sinda ka itong mga dokumento sa counterpart Manila sa Marina 8 and then sa PPA duman sa Region 8. Tanganing hapoton kung kumusta ang sitwasyon ka itong mga pier na ito, kung handa ba. And then right after Sir Pio, posibleng mo niya na aldaw or next week, biglalao maninda na magkaigwanin feedback itong mga ahensyang ito. And pag aprobado Sir Pio ang sitwasyon kan port duman, tutugutan po nila tulos-tulos ining special permit na inita. Maigo nga sense of urgency. Yes. Di, kunyan, mahali Matnog, then sa inang diretso?
Maginoo, then and then Palumpon, Leyte. Palumpon, Leyte. Roro na capable magdara kaya na nagpipila ng mga delivery trucks na iyan, puno ng mga efektos, pasiring sa Samar and Visayas area. Apo. Ito daang so pantalan duman sa anong lugar ito, Palumpon, Leyte, budaso Maginoo, capable na magpadoong nin mga Roro? Iyan, Sir Pio, ang tigahalat pa nilang feedback. Ayun. Apo. Oo, sige. And then, kaibahan pa duman, Sir Pio, ito bagang sa sitwasyon dyan sa may Partecan, Piduran. Yes. 2 days before kami magkahuro ni RD, nagpasiring naman dapo duman sa operator or personnel kaining co-shipping line bilang sa mga dakulang shipping company dito sa Bicol Region para sa pagdugang man kan biyahe. Hali dyan sa may Partecan, Piduran, mabagsak sa may Partecan, Masbate City. And then, may saro duman, Sir Pio, na bubuksan na ideya or apply na special permit. Ining so, hali naman po dyan, Sir Pio, sa may Kataingan kan Masbate. Pasiring na po duman sa Leyte. Yan. Ano ba capable yan mag-akomodar ng Roro? Iyan, Sir Pio, tigahalat man nila sa feedback na iyan, duman sa may Leyte area. Iyo tako na ni. Ang proseso po pa yan and koordinasyon. Yan, so administrative process, sige na. Okay, kay puwanta, because this is now of emergency mananggad, economic emergency na ini dyan sa Visayas area, pati nga ni Isalbay baga apektado, given the fact na dyan sa Piodora nakatenga, halawig ng parada kan mga delivery vans, delivery trucks, na-discover na pwede pa lang sa Piodoran, may agihan. So, kunyan, igwaning pantalan dyan na igwan nag-akomodar na mga Roro na pwede makaabot sa Visayas na day maagi sa San Juanico Bridge. Na-discover na yan, di sige ng pile up dyan kan kunyan, may sitwasyon na dyan sa Piodoran. Opo, sir. Puro palang pinjente pa kunyan. Opo, possibly within this day po, Sir Pio, takaswapong tigpadara sa komunikasyon and certified as urgent matter na ini or next week, Lunes, makakakuha na sindaki feedback kalima duman sa mga counterpart nindang mga ahensya duman sa rehiyon pong ito. And this development, kung mangyari yan, igwaning national impact. Pipick up po niyan maski sa national media. Ining rotang ini pag nagka-aprobaran iyan. Apo, sir. Okay, sige. Dagogunta, Sir Pio, ang kabtangkan pahayag ni RD Maximo Banyares. Sige. Yes, naman po ako ng operators din sa Piodoran na they're operating 24 hours. Dire-diretso po yan. Pagdating sa Masbate, balik na Pagkasiyo para ma-issue yung lahat ng nakapilaw sa Piodoran. Para hindi po yung nagpa-pile up ng mga biyahero po dyan, ma-accommodate nila. Kaya ang sabi sa akin ng mga ship owners, so far na-accommodate pa naman ngayon. But kung talagang dumami ho yan, I will require them na dagdagan po yung barko para hindi mag-plug po sa Piodoran. So far, yan po ang ginagawa naming effort ngayon, coordinating with the ship owners para po magdagdag sila ng biyahe, especially sa Piodoran. Tapos mag-identify po ng route, yung Palumpon, Leyte, sinabi ko kayo na, Matnog, Maginoo, Palumpon, at yung Kataingan, Leyte po na route. With that, yung iba na yung naman po, yung counterpart namin sa Region 8, they also identify yung mga routes po na possible, but wala na po sa jurisdiction namin yun. So, may mga efforts din po yung Marina Regional Office number 8 sa Tacloban, doon sa mga routes na pwede lang i-open para makatawid po yung mga truck papunta po ng Mindanao or ng Central Visayas. So, So, yan, Sir Pio, ang tingog ni RD Banyares. And then, sabi niya, once nag-go signal na itong mga counterparts nila naman na ahensya, mag-issue na sila yung special permit, and then madurar inida, Sir Pio, sugod na matapos po ang pag-irahay ka itong kailan. Sabi niya, nagkakabarasada niya sa mga bareta, baka naabuton po ng 2 taon. Yan. Dapat talaga ba establish ining routes na ini na maagi sa mga pantalanaan. Hopefully itong Palunpon, Budaso, Magiron? Maginoo. Hopefully, pantalan duman ready na mag-akomodar ang pantalan and its surroundings, yung deft surarom kan dagat duman kan sa may pier. Okay, sige.
So, yan Sir Pio, ang mga istoryat naman hali sa Marina 5 with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Salamat Angel, kasabay si Boy hali dyan sa Maritime Industry Authority, ang pangudtuan ni Sir Jason Gomez El Haciendero Puyo II, kusidong mublad Buda Prito, yun, the best man yan. Mabuelta ang programa, mabarita mo na si Jen, and taod-taod ang iba pang informasyones. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagni, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kompletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nauman ang pagbabakang pamasahe sa mga eroplano sa maabot ng bulan ng Hunyo. Ini matapos na magpautob ng Civil Aeronautics Board o CAB ng pinakahababang fuel surcharge. Sigun sa CAB, nasa indang ibinaba sa level 3 ang presyo kang pamasahe para sa Hunyo gikan sa dating level 4 ngayon na bulan ng Mayo. Dahil digdi mabayad ang mga pasahero ng dugang na 83 pesos sa 300 pesos para sa domestic flights, asin 273 pesos sa kod 2,000 o sobra sa 2,000 para sa mga flights sa abroad sa iralumkang level 3. Mas hababa ini sa dating level 4 na gikan sa 117 sa kod 342 para sa domestic flights, sa kod 385 sa kod 2,000 para sa international flights. Ang mga fuel surcharges iyo ang dagdag na bayadan na ipinapautob ka mga airline companies para tabangan sinda na makabangon sa presyo kang fuel na sa indang pig
babayadan. Yan na pang alas 10 na baret, ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang value ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
Tingugan Banwaan, Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much. Buwelta na kita sa programang Tingugan Banwaan. Yung news team sa luwas tabi nun, maka-standby sinda. Standby muna tabi, igo kita ning in-house guest this time, tabangan niya to ang gobyerno. So gustong mga magtrabaho, padingdal, pakitaas pala ning date yung audio natin dito, pakitaas ning date, nga ning madangog sa tuyang in-house guest, pakitaas pang date, ano? Yan, okay na, yan, pwede na siguro. Sige, standby muna all units not unless na flash report iyan tayo kita ning guest digdi sa programang Tingugan Banwaan. No less than sa tuya pong pag-iriba hali sa yung Philippine Marine Corps. May bisita kitang hali sa Marines kan Puersas Armadas kan Pilipinas, our very own Corporal Maruelo D. Ferreras III. Yan, Corporal Manuel D. Maruelo D. Ferreras III kan Philippine Marine Corps Information and Dissemination Team Bicol. Yan. Sir Maruelo, maray na aga, gandang umaga. Welcome to the show tabi and welcome sa DCGB. Maray na aga, sir. Salamat po sa pag-accommodate po. Opo, and welcome sa DCGB. We're pleased na igo kaming mga bisita nga arog sa Indo from the uniform sector. Now, sa Marines katabi, sir? Iyo tabi, sir, sa Philippine Marine Corps po ako, sir. Currently assigned sa MC1 po. Yugon mon. The few, the proud, the Marines. Matindi. Elite force bagan, sir, no, sir, no? Pag sinabing Marines, strike anywhere yan, sir? Yes po, sir. Oo, talaga naman Kumustang training kan Philippine Marines? Paki-usog-usog hindi sa mikropono, sir. Kumustang pagyaog ka sa Marines? Kumustang feeling? Kumustang training tabi? Yung training po talaga sa Marines is strict talaga, yung talagang proper po lahat siya. Dadaan ka po ng 6 months na regenus na training po doon po sa training center po. Oo. Pwede maglaog dyan ang halimbawa college graduate na ako or college level or high school graduate. Pwedeng direkta maglaog sa Philippine Marines o dapat membro ka ng unang Puersas Armadas, hali ka sa Army, hali ka sa Scout Ranger, hali ka sa anong sistema tabi? Pwede po, sir, yung high school graduate at saka yung college graduate. May dalawa po siyang kasi, sir, dalawang pwede mo pasukan po. Yung NOCC or MOC or tapos yung isa, kasi pares lang po yung MOC, yung Marine Officer Course at saka Naval Officer Course. Tapos yung isa po, yung MBC, yung for high school lang po, yung po senior, pero kailangan po senior high, graduate ko po sa high school, yung MBC. Pero yung yung officer, kailangan po college po graduate. Ay, so magayon na na-discuss sa tabian, sir, pag nasa Marines ka kumustang feeling? Kumustang dyan? Parang talagang well prepared, lagi Ay, sir, mukhang po masaya po na nakapasok ka sa elite ng ng Armed Forces of the Philippines. Isa sa pinaka sundalo po. The few, the proud, the Marines. Yes po, sir. Yan, good man. So naunambitan mo, sir, nabanggit mo, may dalawang paraan kung paano maging Marines. Ay po, sir. Yung isang paraan, yung kung gusto mo, may nabanggit ka, parang kung gusto mo maging officer. Ay po, sir. Yeah. Kung gusto mo maging officer, paanong sistema? Halimbawa, ako gusto ko pumasok maging officer na sa Marines. Ano ang basic na requirements? Sir, unang-una, sir, kailangan mo muna sa akin magpapasa ng mga requirements like diploma ng college. Una-una, college graduate ka, diploma, TOR, PC birth certificate, at saka 2x2 picture. Yun. So kung gusto mo pumasok sa Philippine Marines, the for officer. For officer po. Ang kailangan is dapat college graduate. Yes po. Kailangan andun yung diploma mo. Yes po. Yun, original Original po. And transcript of records. Opo, original. Plus birth certificate. Opo, PSC po. PSC certified, PSA po, PSA sir, PSC birth certificate po, galing sa PSA. PSA, yan. Yun, Philippine Statistics Authority birth certificate. Opo. So, ilan yung maximum na edad dapat natatanggapin ninyo? Sa officer's course po, 21 years old, not more than 26. Ayun, so dapat 21 ka and hindi susubra sa 26. Ay po.
Yung 26 na yun, ano ang kanon? Ano yung on the day of your pagkapasok o pag-exam? O pag-apply? Dapat kaka-exam mo pa lang, dapat 26 ka. On the day of the pag-exam? Opo. Yan. Pwede po. 26 years old and hindi bababa sa 21. Ayun. So, dapat andun ng grades. Kung gusto mo maging officer. Officer po. Okay, so saan isa-submit ang dokumentos? Sa akin po, sir, at doon sa lugar ko po sa Gugun po, nag-coordinate na rin po ako. Pupunta ako mamaya, sir. Sa Gugun? Opo. Saan po sa Gugun in particular? Sa Barangay Hall po. Barangay Hall ng Gugun? Opo. Kailan sila pwedeng pumunta? Monday to Friday po, 9 to 4 p.m. po. So, Monday pwede na? Pwede na. Yun, doon sa mga gusto maging officer, yun ang ipiprepare nila. Yes, sir. O diploma, TOR, PSA, birth certificate, and ano pa po? 2x2 picture pa po. 2x2 picture. Anong kulay? White po ba? White background po. White background. Ay, sir. May collar ba yung damit or wala? Wala po. Wala. Tapos ano yung dapat na damit pa? Kasi yung iba baga. Kahit white t-shirt na lang po. White t-shirt. Yung 2x2. Then ano pa po? Yun lang po muna kasi mag-i-exam pa naman po sila eh. Okay. Now, we go dun sa sinasabi ko pang isa na yung hindi officer. Ay po. Paano ang halimbawa, ako gusto kong pumasok sa Marine pero hindi officer. Paano ang sistema? Anong mga kwalifikasyones? Kailangan po ng senior high graduate ka. PAC birth certificate ulit po. Tapos yung Form 137 nila. Kasi ngayon po hindi na po yung TESDA nila kasi yung senior high nila TESDA naman po yun eh. Ayun. So at least kung gusto mong pumasok ng Philippine Marines na ayaw mo maging officer ng Marines pero doon ka sa Marine Corps Opo. Senior high graduate. Yes po. Dapat senior high graduate. Yes po. Form 137 ang kailangan. Yes po. Plus birth certificate. Yes po, sir. Ilan ang edad dapat? 18 po. 18 years old, then not more than 24 years old po. On the day of the exam? Yes po. 18 to 24? Yes po, sir. Then ano pa po? Tapos yung sa ALS naman, sir, na nanggaling, kailangan niya ng in situ po, sir. Or hindi yung sa senior high na graduate, like, pukuan lang siya, nag-graduate siya ng high school na qualified pa yung edad niya, kailangan po niya na may in situ po. Halimbawa yung galing naman siya sa alternative learning school, yes po, sir. Pareho pa din ng requirements? Hindi? Pares pa rin, magpapasa pa rin pero kailangan niya po ng TESDA po, ng in situ po. Pero i-attach niya lang po sa PSA, sa diploma niya ng kung hindi siya sa senior, yung diploma ng CLS. Meron po yun po. Yung ALS po. Oo, yun. Yung i-attach niya. Sorry, sir. ALS pala po. Okay. Plus yung picture. Picture po. Pareho din, 2x2. Ay, sir. 2 kopya. Opo. Ayun. May bayad ba? Negative po, sir. Negative? Ano? So, may height limit ba yan? Yes po, meron po. Must be po 5 flat. Both boys and girls? Yes po. 5 flat? Yes po, sir. Barefoot ano, sir? Yes po, wala pong sapatos. Walang sapatos. So, kailan ka tatanggap ng mga applications? Actually, sir, nag-start na ako nung pagdating ko. Naman po, Monday to Friday. Accept ko naman po. Kung i-pay lang nila po ako or ikuan doon sa contact details ko, tawagan para may bigay ko yung address ko po. Yeah. So, sa Barangay Hall ng Gugun, pwede sila sa Monday na Yes po. Office hours? Yes po. Yun. Kailan ang exam? Yung exam pala, sir, June 2 to 6 po. June 2 to 6? Oh, ito malapit na. Yes po. Isang week ha? Saan gaganapin yung exam? Sa NABPOR, sir, Rawis, Legazpi City, sir. Ba't ang haba? June 2 to 6? Kasi po, parang one stop na po yan. Pag exam po ng APSAT, diretso na pa yun IQ Neuro. Ipaprocess na. Ipaprocess na po yun sa next kwan. Pag pumasa ka po sa APSAT, diretso ka na po sa IQ Neuro pag kayo namagaan. Then, after that po, sir, hintay ka na lang po, sir, kung nagpumasa ka. Then, hintay ka na lang po na matawagan for medical po. Then, yun na po yung next step po. Dire-diretso na pala. Yes po, sir. Yan yung pinaka, sir, mabilis na ngayon po, yung mobile recruit yan, sir. Okay. So, pag nakapasa ka, and then yung mga processes, training ka na? Pag na-complete mo na po yung sir, medical at saka yung physical fitness test, waiting ka na lang po ng for take out or training po. Pag take off mo, may sweldo na yan. Yes, sir. Sinasabi ko sa iyo.
ano ang pinakamababa na umpisan? Halimbawa, nakapasa ka sa officership. Anong pinakamababa? Basic entrance. Kung sa officer po, future leader po namin sila, second lieutenant po sila. Pagalawang tenyente, second second lieutenant. Magkano yung maximum na salary niya na more or less? More or less po yung kung starting po nila 50 plus pataas. Naku, 50,000. Yes po, Mariusip po, ang pataas. Yes po. O doon naman sa regular Marine Corps? Sa private naman po, basic po namin as private 29 po. 29? Yes po, sir. Upon take off, meron na? Upon take out po, trainee po, meron po din silang sahod po. Nagtitraining Nagsasahod po din po sila. Nagsasahod Sinisweldohan po sila ng gobyerno din po. Nagsasahod na? Yes po. Kasama na rin yung mga bonuses nila po, sir. Anong mga dapat na i-prepare nilang field of review para makapasa dyan sa Marine? Actually, sir, hindi kami pwede magkuhan ganyan, pero for kuhan lang, sir, ang general information lang, sir. Abstract, numerical, at saka verbal yung ABSAT exam niyan, sir. For sure. Kasi yun yung exam ko din nung 2016 po, sir. Ganun. May quota ba na dapat na kayong re-recruitin lang dito sa Bicol? Yes, sir. May quota po kami. Ilan ang quota? For officer po, 150. And for the 500 po. 500. So malaki ang tsansa na makapasok, Yes po, sir. Sa officer 500. Hindi po, sa NOCC po, sa officer po. Sa officer ilan po? 150 po. 150. Sa MBC, mga 500 po. Ay, madami So sige na, Yes po, sir. So anong tip mo sa kanila para makapasa sa physical fitness? Ano ba? Sir, talagang kung papasok ka sa Armed Forces of the Philippines, lalo lang po sa Marine Corps, kailangan mo po talagang physically fit ka po. Kaya mo po yung i-comply yung PFT nila, yung push-up, sit-up, and then pull-up po. Yun. Sa ngipin, wala bang... Yes po, sa medical na po yan, magkakakuan po sa medical. After ng exams nyo, magme-medical na po kayo. Kaya doon na po, kasama na po yung dental doon. Yung pag-medical nyo, yung lahat-lahat po. Kasi sasalain pa naman po kayo doon kasi malalaman pa kung sino may sakit sa inyo po. Bawal kasi yung may mga, may sakit sa puso, sir. Bawal yun po, sir. Dapat sa ngipin kompleto ba? Sir, sa harap din, sir, dapat mga isa-dalawa lang yung para may diferensya. Opo, yan yung ko, sir. Yung may mga tattoo, pwede ba dyan? Yun, sir. Yun talaga, sir. Yung bawal po. Bawal ay may tattoo? Ay, sir, bawal po. Talaga naman, O di, sige, sir, pag andyan na, disiplinado ang Marines, Ay, sir, super po. Yun po yung first priority ng Marine Corps sa disiplina po. Sobra po ang disiplina ng Marine Corps po, sir. Pag sinabing Marines, air, land, sea, dala ninyo? Ay, sir, correct po, sir. Naku, sus Mario Joseph. So, matindi ang training dyan pala, Opo, sir. But we focus din po sa coastal defense natin, sir. Coastal defense? Ay, sir. Yun yung Marines. Sige, Sir Maruelo D. Ferreras III, kung may gusto ka pang ibig sabihin dun sa mga gustong pumasok, particular yung contact numbers, pakidahan-dahan kung meron, go ahead po. Kung gusto nyo po pumasok sa Philippine Marine Corps po, contact nyo lang po ako. Ang Facebook ko is Maruelo Ferreras. Then yung number ko po ay 0977-26... Dandahanin natin, 0977... Yes po, sir. 26... 67... 047. That's 09... 77... 26... 67... 047. Yan. Any other numbers po? Yung smart ko po, 0985... 0985... saglit lang, i-check ko lang, sir. Sige po. Yan. 0985... 510. Opo, 510. 54. 54 and 50 po. Yan. 0985... 51. 510. 54. 0 po. 50. Yun. Ulitin natin, 0985-510-5450. Yes, sir. Ayun. And sa Facebook naman, Maruelo Ferreras. Sir, yung name ko lang, sir. Name mo lang. Pwede dyan, Okay, sir. So, naku, the few, the proud, the Marines. Anong tawag yung sinisigaw ba? Parang, hurra! Ay, sir. Uwa. Ay, sir. Anong tawag ninyo dyan sa ganyan na expression? Meaning po, sir, kung yarin may nangakong ng battle na medyo
parang na masaya yung tropa na may na-accomplish ka. Oho. You can shout din, uwa. Uwa! Ayan. Yung sa Navy naman is Huya po. Huya! Yun. Ay, sir. Yung Marines, nakapalaman siya sa Philippine Navy. Under po kami ng Philippine Navy, sir. Ayun. It will be deployed anytime. Anytime of the night. Yes po, sir. But, Wala pong basta anytime, basta may mission po, deploy po kami. Ay, napalaban ka ng todo. Saan yung pinakamatindi mong laban? Sir, sa naman po, sir, tawi-tawi lang naman po, naasin ako, sir. So, pakikwento. Ano lang naman, sir, hindi pa naman po na, sir, lang po, operational lang po, patrolling lang po. Patrolling. Yun, matindi. Yung putok lang po na hindi man nag-engage, sir. Ayun. Pati pagparatroop, sakop ng Navy, sa... Meron po. Tatalong ka sa helicopter, sa aeroplano. Airborne po, sir. Airborne. Sa ilalim ng dagat. Meron po scuba. Scuba? Naku. Meron po, kompleto po sa Marine Corps. Pag gusto nila po, pwedeng pasok sila at saka training sila. Ayun. Mag-training po sila ng 6 months, then may training din po yun. O di sige, imbitahin mo yung, especially yung youth natin para pumasok sa Marines. Go ahead. Good morning po lahat po ng mga Bicolano dyan. Kung gusto nyo po pumasok sa Philippine Marine Corps, pagkakataon po natin, may exam po sa June 2 to 6 po sa NAVFOR Solrawis, Legazpi City. Before po ng June 2, kailangan nyo po muna magpasa sa akin ng requirements. Kung alam nyo naman po, sir, ma'am, na qualified kayo na pumasok sa Philippine Marine Corps, just PM lang po, tawag po, pasa lang po kayo ng requirements. Thank you po, sir, ma'am. Yung mga requirements pala dapat lahat originals. Sa akin po ang tatanggapin ko po is Xerox lang muna. Scan copy o photocopy lang po. Then yung original dadalhin nila, sir, sa exam day for future reference lang po. So kailangan talaga pero pagdating po nang nakapasa sila for requirements na sila, kunya lahat na, kukunin po yung original nila lahat. Ayun. So kailangan prepare yung original. Prepare lang po yung original. Tapos ipa-photocopy nila po. Yes po, sir. O sige, isang sample nga. Pag ano ba yun? Sige nga, isang sample nga. Yan. Pag by accomplishment and panglakas ng moral, Pang-high moral po ng tropa. Yes. O sige, mabuhay ang Philippine Marine. Salamat po, sir. Thank you po, sir. Thank you so much sa mga tulong yan po ang programa niya to. Tingog kan Banuan. Salamat ka sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantayan, masunod tulos. Ang samuyang news director si Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwa.